Nakakapagod. Tignan nyo guys. Taiwan life. Tignan nyo guys. Ayan, daming bakal. Ayan. Kasi guys, alam nyo, itong kapitbahay namin yun o yun. Ayun. Naglinis sila sa bahay nila. Tapos, ang daming basura. Pinakalikod sila dito sa amin. Nilagay niya yung mga basura doon. Umuwi na siya. Hindi siya nakabalik agad. Siyempre yung basura, parating na. Magbabasura din lang naman ako. Ako na yung nagkusang nagbasura sa mga basura nila. Alam niyo naman guys, tayong mga Pilipino, 'di ba? Minsan matulungin tayo. Talagang matulungin tayo mga Pilipino, 'di ba? Kaya ako na yung kusang nagbasura. Tapos, alam niyo guys, itong mga to, ang dami pa dyan, doon sa likod guys. Ayan. Ito na yung part 2 guys. Part 2 ng binigay nila sa akin. Nung nakaraan binenta ko. Panoorin nyo yung una na upload ko. Nagbenta rin ako. Una na binigay nila sa akin yung mga bakal. Ang pinagbentahan ko 200 NT. Kasi 50 kilos yun. 4 NT ang isang kilo. Napagbentahan ko 200 NT. O tignan nyo guys. Kung tumutulong tayo, talagang babalik tayo. God is good talaga. Yan, marami to guys. Meron pa dun sa loob. Sa likod nila doon, oh. Doon. Kaya tumigil lang ako kasi napagod na ako. Ay, OFW feels. Taiwan life. Hindi ko naranasan sa Pinas ito. Dito lang ko sa Taiwan naranasan. Pero, ganun pa man. Siyempre nagpapasalamat din tayo kasi dahil sa pagkamatulungin natin, may napapala tayo, 'di ba? Ganyan tayo tayong mga Pinoy. Yan guys, kukunin ko pa yung mga iba doon. Dami guys, oh yan. Kung maka 200 kilos ako, may 800 NT na ako guys. Times 4. Oh, 12 NT na yun. 1,200 NT. Oh, 'di ba? Sa Pinas 'yun pupunta na sa 2,000. Oh. May papadala na ako sa anak ko kasi magi-enroll na siya sa college, kaya ganito tayong mga inay, 'di ba? Para sa mga anak natin, gagawin natin lahat. Tignan nyo naman guys, ang dami. Meron pa doon sa likod. Kaya may napapala yung pagkamatulungin nating mga Pilipino May napapala tayo sa pagkamatulungin natin. Diba? Pero ang masasabi ko lang, hindi nabura yung kilay ko. Cheda. Yan guys. Bukas update ko kayo. Itatali ko muna itong mga to. Yan, itatali ko muna ang mga yan. Kasi iba yung aluminum doon, iba. Tapos sabi nila upan, iba din daw yon. Mas mahal daw yung aluminum at saka yun, iba yung bakal. Yun, iba yung price niya. Kaya bukas update ko kayo, itatali ko yan. Mga 5 balikan siguro to. Kasi yung sasakyan ko baka malubat yun. Guys, hanggang bukas muli. Bye-bye. Ito yung continuation na aking pagtatali ng mga binigay nilang bakal sa akin. Ito, yan. Samahan niyo ako guys. Sana makarami tayo.
guys, ipupunta ko na, ibebenta ko na. Mabigat, hindi kaya ng motor. Bye-bye! Hello guys, magandang hapon. Ito ipupunta na natin yung mga inayos ko kahapon. Yung iba na ipunta ko na pero hindi ko na video kasi kahapon umulan. Ayan. Ayan. O, tignan nyo man yung sasakyan ko. Pero mamaya i-upload ko, ipapakita ko sa inyo yung lahat ng mga binenta ko kahapon. Ayan. Ito, naayos ko na. Ayan. Ayan. Let's go, guys. Yan, punta na tayo guys. Benta na natin. Papunta na ako sa junk shop. Taiwan Life. Tignan nyo naman yung mga dala-dala ko. Yan, mga yan. Oh, diba? Buti na lang makulimlim na yan, hindi mainit. Kahapon kasi hindi ko na videohan. 4 na beses ako bumalik. Hindi ko na videohan kasi umaambon. Baka mabasak ang cellphone natin. Yan, malapit na tayo. Buti na lang meron tong motor ni Lola. Yan, dito na yung junk shop yan. Hello guys, ito, last na ito. Tignan nyo, mahal daw ito. Sana kahit man lang 5 kilo ito. Kasi 12 daw ang 1 kilo, 12 NT. Yan, ito oh. Tapos, last na ito. Yan. Punta na tayo guys. Hello guys. Ito na lahat yung napagbentahan ko ng kalakal-bakal. Ayan. Yan. Papakita ko sa inyo. Hello guys. Ito, hindi ko maipakita kasi maliliit siya, maliliit. Ito, 80. Kasi, 20 kilos, times 4 yon, 80. Tapos naman ito, kasi iba-iba ito eh. Yung kasi aluminum, mas mahal yon. Kaya ang napagbentahan ko nito, 246 lahat. 38 kilos yung bakal. Tapos 4.5 yung aluminum. Tapos iba pa yung may bakal pa na iba yung price. Kaya ang price niya lahat 246. Tapos ito naman yung kasi maliliit na wire. Parang yung wire ng basta yung maliliit na wire na may plastic sa labas niya. Ang napagbentahan ko nun lahat nun, pati yung bakal na kasama, 177. Tapos ito naman, nung ito kahapon ito, 176. Kasi 44 na kilos yun. Tapos ito naman, ito mas mahal siya. Kasi marami nung kahapon yun, nung pangalawa yata o pangatlo. 44 siya na 54 siya na kilos. Ang napagbentahan ko 206. Yan. Kaya ang lahat-lahat 845 NT. O di ba? Akala ko nga pupunta siya sa 300 kilos ang mapagbebenta ay na kilos niya eh. Akala ko may mapagbebendahan ako na
pupunta sa 1-2, ganun, 120, ganun. Expect ko pa na ganun. Pero okay na rin kasi, di ba 845 nung nakaraan, nung una nagbenta ako, magkano yun? 300 yung napagbendahan ko doon. Di ba? 300 plus 845. May 1,001 ako na mahigit. Kaysa nakaupo ako, kaya salamat sa kapitbahay na nagbigay sa akin. Binibigay ko sa kanya yung mas mahal, yung wire na maliliit. Kasi mahal yun, 12 ang kilos, 12 NT ang isang kilo nun. Kaya lang ayaw niya, sabi niya, hindi, sa'yo na, sabi niya. Basta tulungan mo na lang ako, pag may hindi ako matapon na basura, tulungan mo na lang ako, sabi niya. Di ba? Kaya may napala ako sa pagtulong ko na pagbasura sa basura nila, pagtapon ng basura nila. Kaya ganyan tayo guys ganyan tayong mga Pilipino, yung pagtulong natin, hindi man biglaan na may kapalit, syempre, may darating basta gumawa tayo ng kabutihan, di ba? Kaya ito guys, yung nakan ko, may pandagdag na ako. Ayan, tsaka ang daming barya. Tapos kaninang umaga, nilibre ko si Lola ng pansit. Kaya hanggang dito na lang guys. Yung mga hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel ko, ano ginagawa nyo? Mag-subscribe na kayo para ma-update kayo sa mga susunod na video ko. At saka, i-click nyo yung bell para as in na ma-update or ma-notify kayo sa aking mga video. Guys, dito si Benji Aquino, ang yung ka-OFW, ka-Mamshi, ka-caretaker dito sa Taiwan. Bye-bye!